guys, welcome to another vlog, and this vlog is always dedicated to the iPhone 13. So right now, yung background ko lang for both lock screen and home screen is this emerald green na parang marble. I like color green na more than anything na color. Find this lock screen eye wallpaper sa Pinterest. I will link it down below. So right now, isa lang ang aking home screen ko kasi I make it na gusto ko one page lang siya. Kasi parang gusto ko nandun na lahat. Kasi dun sa pag-slide up mo dun sa app library, nandun naman na lahat, naka-folder na. So I think accessible naman na lahat. Kaya dun sa home screen ko, ang nilagay ko lang is the TikTok, Facebook, YouTube, Netflix, the calendar, the reminders, and only the music. Sa lower down, it's the phone, messages, Instagram, and Messenger only. So, meron lang kong calendar. So, dun sa calendar na to, ito yung calendar na parang gusto ko nakikita ko lahat ng mga ng month na yun. Yung kunwari, November today, gusto ko nakikita yung buong month. Tapos, reminders. Wala kong ganong reminders. Parang ano lang siya, shortcut lang siya. Kung gusto ko man buksan yung phone ko, tapos quickly makakapag-reminders ako. Parang ganun. Kasi sa work ko, kailangan ko lagi ng reminders. Parang ganun. Pero madalang ko lang siyang gamitin. Parang not really that tech. Everyday may reminders ako. Ganun. Parang shortcut lang siya. Then, may TikTok ako sa home screen ko, kung ano siya, stress reliever siya every time na after ng work, yun yung ginagamit. Ang aking go-to social media app. And also, the Instagram, ito na ang aking most used social media app. The TikTok. Meron na nga siyang TikTok Reels, which is parang parang TikTok siya, tapos Reels siya, ganun. Parang ansaya lang kasi nakapag-create na siya ng yung Instagram na ganun. But, in a way na parang dun sa Instagram life, mas nagkaroon ng aesthetic life na parang, you know, it's not, meron iba kasi na hindi naman real talaga ang Instagram nila, which is parang, syempre makikisabay ka sa uso na yon. Pero, in a way, parang dun sa social natin, sa life natin today, dito sa generation natin, is like, ganun na eh. Ganun na siya. Pero parang, maiinggit ka eh. Ganun. Yung parang, gusto mo maging ganun din yung life mo, dun sa TikTok reel, I mean, Instagram reels na yun. Kasi parang, you know, parang, it creates a picture na you should be like this, you should be like that. Pero parang sa akin, you know, hindi siya, ibang-iba siya pa rin sa TikTok. Na you can share anything you want. You can share na parang mainly marami siyang educational videos like that. YouTube, madalang ko lang din gamitin, which is mainly ang pinapanood ko lang sina Ray Hermar, sina Ray Velasco, and also yung mga magkakaibigan na yun. Sila lang mga, yan, sina May Layog, si Ivana Alawi, my favorite vlogger of all time. Yun, sila yung mga pinapanood ko. So, madalang na lang talaga akong mag-Facebook ngayon. Siguro, parang for the sake lang na updated ako sa mga life ng ibang tao. Ganun. Di ba, ganun naman yung Facebook ngayon. Parang updated ka sa life ng mga tao kasi more like dun sila magpo-post. At syempre, yung mga loved ones mo yun yung ginagamit nila. Netflix. May Netflix ako dito for the sake lang na meron siyang ma-fill up na isang space. Pero for the month ng November, wala pa akong napapanood na bago ngayon. Kasi halos lahat ng mga nasa list ko sa Netflix, natapos ko na lahat. I swear to God. And watching Grey's Anatomy, parang after ko ng 16 seasons na yun, parang hindi na ako nakapanood ng anything na bago. Kasi nga, parang, you know, parang sobrang, kahit na exhausting yung panonood mo, parang ang dami, parang hindi mo kaya mag-move on from other series na yun. Tapos, dito naman sa slide right ko, nandito yung ano,
Nandiyan yung mga stacks ng pictures, ng battery, ng Spotify or something like that. Yun yung mga shortcut keys. Meron din tayong ano, weather. Yun yung parang i-ano mo, i-check mo kung kung anong weather today, kung uulan ba. Kasi, syempre sa work mo, hindi ka naman pwedeng pumasok nang hindi ka prepared sa payo. Lalo na ako, hindi ako mapagpayong, guys. I swear to God. Parang, kung magpapayong man ako, parang, madalang lang. Kaya tumuulan yan. Kaya nga, ganito na ako sinisipon eh. Pero walang COVID, guys. So, meron dito maps. Actually, ito lang yung mga default. Hindi ko siya in-edit kasi parang nandun na lahat. Tapos, ayan, battery, meron dito stock market, which is hindi ko naman ginagamit. Parang ano lang siya, responsibility mo lang para makita mo yung mga stocks. Which is, tapos, ito yung mga ano, nakakahiyang part. Yung parang, ang tawag dito, you spend, matatrack mo kung ano yung mga apps na you spend the time most. So, ako, today, Farmville talaga ang aking kinahiligan na games. It's PUBG, yung Castlevania, yung City Mania, Little of Orpheus, yun. Tsaka yung Farmville. So, yung mga games na to, ito yung mga parang mga fun games ko nung bata ako na hinahanap-hanap ko up until now, kahit na matanda na ako. Sa show social, meron ako ng, doon sa folder ng social, meron akong Facebook, FaceTime, Instagram, LinkedIn, Messages, Messenger, Phone, Twitter, and Viber. So, mainly nasabi ko na kung ano yung use nun para sa akin. Sa Twitter, for ano lang to, updated lang ako ng mga trends, ng mga politics. Kasi more likely, ang Twitter sa akin, parang naging politics na siya ngayon. Yung parang, nandun yung mga discussion ng politics, which is parang siguro nagkakataon na ganun na siya ngayon, or nagkakataon yung mga fina-follow ko is yung mga mainly, mga very vocal about their opinions, or which is entitled naman sila mga sama opinions nila about politics. Pero me, as a person na who supports other oppositions, maybe I have this opinions na hindi ako masyadong ano sa ibang tao, which is parang I find it toxic sometimes yung Twitter, LinkedIn. So, yung LinkedIn ko is mainly nandun yung mga career opportunities, tsaka i-build up mo yung parang sarili mo. And maraming mga ano dun, companies na pwede kang mag-apply through LinkedIn. And so, this is creativity. Meron akong Canva, Clips, GarageBand, iMovie. Yung iba dito, it's default apps. Yung Nomocam, Photos, Splice, and YouTube Studio. Yung YouTube Studio, yung mga, meron na kayo niyan for sure. Yung mga aspiring YouTubers, alam niyo yun. Yung Nomocam, gusto ko lang ng mga vintage cameras. So, kaya talagang meron ako nito. Splice, mainly ginagamit ko siya for ano, TikTok purposes, sa pang-i-edit. Tsaka, meron kasi siya mga features na for TikTok only. Tsaka, ang ganda kasi ng mga pag magsisave ka ng videos. Utilities, lahat ng mga to nasa default na to. Shopping and food. Meron akong Apple Store, Foodpanda, H&M's, Lazada, Shein, Shopee, Uniqlo, Zalora. So, yung two main na ginagamit ko talaga is the Lazada and Shopee always. Alam niya naman lahat ng mga tao, yan ang app nila. So, yung H&M, dito lang ako nagbabrowse ng mga gusto kong damit, ng mga parang inspiration. Kasi mainly parang catalog na din siya ng mga inspirations sa wear. Dito na kasing inspirations eh. Nandun na lahat for parang ikaw na bahala kung paano ako mag-mix and match. Kaka-download ko lang siya kasi parang sa Shein, parang may gusto lang akong tignan na damit na meron si Ray Hermar. So, I find it na maraming
ano dito, maraming mga dupes or something like that sa Shein. Productivity. Nandito lahat yung mga mainly yung mga reminders, yung mga notes, mail. Sa mail, hindi ako nagme-mail kasi parang hindi naman ako parang business person. Sa drive, may drive lang. Sorry, meron pala akong picture ng ano ko dito. Ayan yung mga braces journey ko. Yan yung mga ano importance lang sa akin. Dito ko na tina-store yung mga importanting pictures, files, like that. Tsaka pag kunwari malaking files, tapos meron ako kailangan isend, dun ko lang siya ining-store para mas ma-view nila, mas maganda. Ang BDO, both BDO digital banking and the BDO Pay. Yung BDO Pay, yun lang yung kinagamit ko pag gusto kong magbayad ng credit card nang hindi ako lumalabas ng bahay. Sa China Bank naman, ito yung account ko na other account for savings. Sa GCash, hindi ko na masyadong ginagamit yung GCash ko kasi mas gusto ko na yung PayMaya. Yung GCash na lang for the purposes na kunwari, lahat kasi ng tao na sa GCash na eh. Kaso sa dami ng ginawa ng GCash sa akin, especially ng kapag kunwari magta-transfer ka lang from GCash to other account, parang ano sila, minsan hindi siya nagsasuccessful. Sobrang daming times na yun yung naging parang fault sa akin ng hindi naman fault, para nagiging nakakadismaya lang. Tsaka sobrang hassle ng GCash. Sa PayMaya, sobrang easy ng transaction. Tapos kung maglo-load ka, nandun na lahat. Isang pindutan na lang. Wala, ang ganda. Okay, last na lang talaga yung information and trading. More likely dun sa folder na to. Mga ano na to, most unused apps, kasi hindi ko naman talaga siya ginagamit. So, mga default apps na yan. So, we're done for today's video. So, thank you for watching this vlog. And I hope you can support me on my little channel. Please subscribe if you haven't already. And I'll see you on my next one. Bye!